Nay. So yan, tapos na po ako mga kalyan. So magantay daw ako ng mga 15 to 20 minutes bago makuha yung result. Medyo kinakabahan ako ah. Parang nagkikinamat na kabalya yung barokong ko mga kalyan eh. Mahal mo, di na po nagbusan ko mga gamit. Kawawan ko lang ako tayo. Yes, pasang maroon. Nakagawin ka rin, tulad na kayo muna siya muna ito. Good PM po mga kailyan. So it's me again, your Manong Ilocano. So ngayon po, pupunta ako ng health center kasi mandatory yung yung rapid testing sa casual kasi at saka permanent na mga empleyado ng LGU. Kaya required na mag-undergo kami sa rapid testing. Medyo kinakabahan rin mga kailyan. Kailangan mag-comply para makapagpatuloy sa trabaho. So ngayon, hopefully magiging negative ako. Kung magiging negative to, so gagawin ko siyang content. Ipaprank ko yung asawa ko tsaka anak ko. Sabihin ko sa kanila na positive ako. So titignan ko kung ano yung magiging reaction nila. Pero pag positive, patay. So yan lamang po, please pray for me. Sana negative to. So stay tuned lang po. Pupunta na po ako sa health center ngayon. So yan, dito po ako paparapid test. Pero bawal yung cellphone na dalhin dun sa loob, kaya mamaya na lang. Hindi ko lang i-video ma'am na the remembrance. Dagan pa siya may isa? Pada ko may babae. Mamumundag siya Nay. Gitu na. Okay, ma'am. 15 to 20 minutes eh. Ay, ma'am. Subli kami, ma'am. Yung kailan tatas. So yan, tapos na po ako mga kalyan. So magantay daw ako ng mga 15 to 20 minutes bago makuha yung result. So update ko po kayo mamaya. And medyo kinakabahan ako ah. Parang nagkikinamat na kabalya yung barokong ko mga kalyan eh. So yan po mga kalyan, update ko kayo mamaya. So yan, negative daw pero hindi naman nila sinabi kong negative ma'am. Amin kami nga pito ma'am. Ay nga 2, 4, 6. So ayan, negative daw sabi ni ma'am. Pero wala naman, hindi ko naman makita kung ano. Ay, positive ka. Negative po ako. So medyo hinga din ako ng maluwag. So ngayon, ang gagawin ko ngayon, ipaprank ko yung asawa ko. So hopefully hindi pa sila dumating kasi may pinuntahan sila. So try kong unahan silang dumating sa school. So yan po mga kailyan, medyo aminado ako na na-pressure din ako doon, pero thanks God, negative po tayo. Kaya the show must go on. So see you there. Tigam tayo doon sa school mamaya. So ayan mga kailyan, nandito na ako sa school. Kanina po pala dun sa health center, pumasok ako dun sa loob. Pero hindi ko dinala tong cellphone ko kasi nakakaya naman, mga doctors kasi at saka mga medtech yun. Tsaka hindi pa naman ako masyadong confident na mag-vlog. So tinanong ko kung anong process kasi sabi nila negative pero hindi naman nila pinakita yung plate. Ang sabi nila, gagawan daw nila kami ng health certificate. Then sila yung magsusubmit dun sa LGU, yung pinagtatrabuhan namin
Kasi bali 6 kami kanina nagsabay-sabay dun yung mga LGU. Then sinala yung magpo-forward dun sa LGU nung health certificate na gagawin nila. Pero hindi ko po nakuha yung plate ng test kit ko. Pero luckily negative po ako. Wow. So ayun, kararating ko lang. So ang problema ko po kasi, naunaan ako nung anak ko tsaka nung asawa ko na dumating dito. Nagkita na po kami kanina, pero sabi ko, alibay ko lang, hindi ko pa nakuha yung result. Kaya sabi ko babalikan ko na lang muna, mamaya. Kaya ang problema ngayon, andun na kasi sila sa dun sa room na pinagtutulugan namin. Kaya hindi ko ma-set up tong camera ko dun, kasi nandun nga sila. So, iisip lang po muna ako ng diskarte kung paano ko may set up yung camera ko. So, pero pinagpapasalamat ko po, negative tayo sa rapid and tuloy yung kahit pa paano makapag-renew na naman ako ng kontrata ko sa trabaho ko. So, yun lang po mga kailan. Update ko ulit kayo mamaya. Hopefully, lalabas sila mamaya para makapag-set up ako ng camera doon. Then, magdadrama ako. Ayun na kaya. Ang ganda ng timing ko. Lumabas yung asawa ko. Doon siya, naglalakad. May aantayin kasi siyang tao doon sa labas. Kaya makakapag-set up ako. Oh no! Mamaya, gagamit ko na lang. Kunwari, lalabas ako. Gamitin ko yung motor ko. Then, babalik din ako agad. Pero nandito pa yung anak ko eh. Ano na lang. Palalabasin ko na lang yung anak ko muna. Uutusin ko. Yan, dapat ka na makaingon ako. Ano akong la? Ito na. Please. Makaingon ni Papa. Hapon ka tayo mamalik. Ayan. Okay. Ayan. Magsiset up lang po ako ng camera ko. Actually, nakakita na ako ng magandang place kanina. Dito na lang. So yan mga kadyan. Stay tuned lang. Yes, pasang maroon. Makagawin ka na tulad na kalimunan siya muna to. O kasabali ko siya. Guard ka rin mga kawin. Guard ka rin kumindatan. Nagubot yung. Ang pinibalo nga naman. Sanawatan ako. Buwa kami ko lang naalam. Sino yun? Minum ka na naman Ano itong bibi ko? Kasi na anak ko. Kawawa kami, ma'am. Nakakalaman ka kasi. Yung prank-prank mo ba? Yun! Nagdaras lang ako dito.
Click. Tumulong kami. Nakakawag ba yun? Kaya nga nag-positive daw si Papa. Sablay. Natawa ako eh. Talagang hindi ako aktor. Hindi ako magaling magdrama. Sablay. Sisim ka man. So ayun po, medyo sablay yung prank ko. Hindi kasi ako marunong mag-drama eh. Pinipigilan ko tumawa pero wala, talagang natawa ako. Kasi hindi naman po kasi scripted to. Ngayon talagang totoong prank kong ginawa ko pero mas maganda sana kung medyo mahaba-haba pero talagang natawa na ako kanina. Pero hopefully na-appreciate nyo rin po yung ginawa ko. Sana kahit pa napatawa ko eh. So once again po, maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, subscribe po dito sa Manong Ilocano channel. Bye-bye. Bye-bye ka na.